Vicky, kanina nga ipinasok ng GMA News yung 9-kilometer radius na bago pa na ideklara bilang isang danger zone para sa mga residente ng Albay. Particular dito, yung barangay Mabinit sa Legazpi kung saan maraming mga residente, mga padre de pamilya ang nananatili sa lugar, nagpapabalik-balik upang tingnan ang kalagayan ng kanilang mga bahay o di kaya naman ay mga alagang hayop. At dito rin natin nasaksihan ito nga ang pagbuga ng abo ng bulkang Mayon bandang alauna ng hapon. Narito po ang aking report. Barangay Mabinit ang tawag sa lugar na ito sa Legazpi City. Matatagpuan ng barangay sa loob ng 9-kilometer radius mula sa Mayon Volcano. Sa loob ng barangay, nakakandado na ang karamihan sa lahat ng bahay, pero nanatili ang mga padre de pamilya para magbantay. Si Mang Melvin binabantayan ang kanyang mga kalabaw habang tinatantya kung kailan pinakamainam lumikas. Sabi niyo, ngayon lang kayo aalis, unang pagkakataon. Bakit po? Delikado na. Lakas na kasi pumutok eh. Si Mang Noel naman, nabuta naming nag-aakot ng panggatong at ampalaya mula sa kanyang taniman. Kailangan akutin yan kasi baka malanta dyan kung iwan yan dyan. Sayang naman. Sayang naman yan eh. Si Mang Danilo, motor ang sinasandalan sakaling kailanganing lumikas. Lumilikas na ako, kaso lang, may mga paninanam ako dyan sa bukid. Binabalikan ko yun, kung baka madistroso kang mga ayop. Habang si Kagawad Sam Perez na nanatili para sa seguridad ng kanilang barangay. Ay mga alaga namin ayop. Kaya hindi kami mag-alis. Paggabi, bukas pa ba kami? Pag ganitong araw na, nandito naman kami. Habang nag-interview kami dito sa barangay Mabinit, ay eksakto naman na muling bumuga itong Mayon Volcano. Kaya na-alarma ulit yung mga residente dito na karamihan ay mga lalaki na natitira upang magbantay sa kanila mga ari-arian. Tila mahinang kulog o papalipad na eroplano kung ilalarawan ang tunog ng Mayon. Bandang alauna ng hapon kanina nang magbuga ito ng nasa 3,000 metrong ash column. Sa dalisdis nito, makikita ang pag-usok, indikasyon ng pagbagsak ng pyroclastic materials. Bandang alas 2 ng hapon nang muling magbuga ang Mayon. Base sa direksyon ng hangin, dinala ito sa parteng southwest na papuntang Kamalig. Dahilan upang magkaroon ng manipis na ashfall sa naturang bayan. At sa talanga ng pamahalaang panlalawigan ng Albay, nasa 56,000 na mga residente ang apektado po dito sa naturang aktibidad ng Mayon Volcano na karamihan po ay nasa mga evacuation center. Pero sa isang banda ay hinihikayat din ng lokal na pamahalaan itong mga turista na maaari namang magpunta rin upang matingnan ang kagandahan ng Mayon Volcano sa kabila po ng bantang peligro nito sa mga residente. Pero tinitiyak ng provincial government ang kaligtasan din ng mga turista, lalo't meron po mga designated na mga lugar kung saan po maaaring makita ng maayos itong bulkang Mayon. Vicky. Maraming salamat sa iyo, Jiggy Manika.